Ayun, ano po bang meron sa Amadeo? Ano po, paano siya nag-start? Ano po yung background ng Amadeo? Okay. So, first, here. This is the history of Amadeo. Yan. Amadeo is previously a barrio of Silang. So, hindi pa talaga siya bayan, hindi pa kami municipality. Barrio lang kami ng Silang. And then, ang pangalan ng barrio yun ay Gitnang Pulo. Gitna. Yes, it was the original name of the barrio. It was Gitnang Pulo. And then, eventually, humiwalay ang Gitnang Pulo sa bayan ng Silang. And then, ang naging pangalan niya is Masilaw. Masila. So, yun ang original na pangalan ng bayan namin, Masilaw. Kaya siya tinawag na Masilaw. Dito sa side na to ng bayan namin, marami diyang mga puno ng dapdap. Ano yung puno ng dapdap? Puno ng dapdap. Ang pinakamalapit na example ng puno ng dapdap, yung nasa harapan ng simbahan. So, yung makikita niyo malaking puno sa harap ng simbahan, yun ay puno ng dapdap. Yung puno ng dapdap, ang bunga niya kasi, ang kanyang flower ay red. Red flower siya. Para siyang cherry blossom style. Kapag panahon ng summer talaga, namumulaklak kaya, napakaganda niya, pulang-pula. So, kaya ang tawag doon ay masilaw. Pag tinanong ng mga tao, saan ka galing? Doon sa nakakasilaw. Doon sa masilaw. And then, by virtue of King Amadeus, pinangalan ang Amadeo doon sa anak ng hari ng Espanya, na si Amadeus. Kaya ang pangalan ng Amadeo, ano ba yun? Si Amadeo. So, of course, we were colonized by the Spaniards that time. So, pinangalan doon sa hari ng Espanya, kay King Amadeus. And then, after that, naging bayan na tayo. Actually, July 15, we will be celebrating the 145th year ng founding anniversary ng Amadeo. So 145 years na nakakalipas nung naging bayan ng Amadeo. Ang bayan natin consisting about 4,800 hectares. Yung laki ng land area natin, plus minus 4,800 hectares. 3,800 hectares of that is primarily coffee plantation. So, malaki pero not big as others. Ang sila mas malaki eh. Yung coffee plantation. Oo, kasi mas malaki yung kanilang land area. Ang Amadeo kasi 4,800 square meters lang naman kami. So, nagkataon lang na malaking part ng land area namin are plantations, agricultural farms, and karamihan sa mga nakatanim doon ay coffee. So, for the longest time period, na naaalala ng ating history, ang Amadeo ay nakasandal sa industriya ng kape. So, our ancestors had been given the opportunity to have coffee, and for the longest time na, yun na rin yung industry namin. Hanggang sa ngayon, kahit marami ng mga professionals sa Amadeo, marami ng mga buildings, marami na yung mga iba't ibang mga opportunities, marami pa rin sa amin ang still coffee farmers. And yun na yung naging namin industry since then and until now. Bali po yung sa Pahimis, paano po siya nag-start? Yeah, Pahimis Coffee Festival. Pahimis Coffee Festival came from a collaborative ideas noong 2002. 2002, ang mayor sa Amadeo noon ay si Albert Oje Imbagan. And on that time period, yun yung pinakamababang time na kung saan yung coffee industry ay talagang parang bagsak na. Hihina na ang coffee industry. Amadeo once is one of the richest municipalities in Cavite when in terms of coffee. Would you believe that in 1840, Philippines is the number 4 exporter of coffee in the world? Tayo ang pang-apat sa buong mundo nag-export ng kape. Kaya lang, there's a big drop of production because on the late 1800s, around 1890 to pagpasok ng 1900s, nagkaroon kasi ng isang napakalawak na epidemya. Nagkaroon ng isang malawakang sakit ang puno ng kape, not only in the Philippines but sa buong mundo. It affects South America to be exact. So yung Brazil,
Argentina, Costa Rica, Ethiopia, some parts of Africa. Talagang halos ma-extinct yung kape. Ang pangalan ng sakit, coffee rust. When you say about coffee rust, yun yung sakit na dumadapo sa puno ng kape na yung dahon niya for unknown reason bigla nilang natutuyo. Nagiging kulay brown, kaya ang tingin nila parang kalawang, kinakalawang yung dahon. And then kapag tinamaan yun, siyempre mamamatay yung dahon, mamamatay yung puno. It affected also the Philippines. Wala pang isinong kape sa Cavite ng that time. Ang coffee kasi sa Pilipinas ay hindi naman sa Cavite nag-originate. The first coffee were planted in Batangas. Totoo yung kapeng Barako ay Batangas. Totoo yun. Sa Lipa. Sa Lipa unang dumating ang mga kape. Dala kasi yan ng mga Augustinian Fathers. Dominican Fathers. So pagdating nila sa Batangas, kasi makikita nyo naman sa Batangas, ang lalaki ng mga Dominican Church, ang lalaki ng mga simbahan dyan eh. Kasi yung mga Kastila talaga, dyan nag-flourish eh. So dala yan ng mga pare. So, tinanim nila ang kape, lumago. Yumaman ang Batangas. Kaya lang, nung time na yon, sila yung tinamaan ng coffee rust. So, halos naubos yung puno sa Batangas. Luckily, yung mga ancestors ng Cavite, yung ibang mga migrants from Batangas, umakyat from Batangas to Cavite. Siyempre, alam mo naman opportunity. Nakikita nila dito nagkakaroon ng opportunity. Ang mga Batanggenyo kasi mga karpintero, mga bahay. So, nag-migrate sila from Batangas to Cavite. Bit-bit nila yung mga puno ng kape. And then, yun, itananim nila yung puno ng kape dito sa Cavite. Hindi lang sa Amadeo, hindi namin kiniklaim na kami lang ang may puno ng kape sa Cavite. There are 7 municipalities and cities sa Cavite na kung saan thriving ang coffee. It is called the Siete Baracos. Okay, so if you heard the Siete Baracos, it is the 7 municipalities of Cavite that grows coffee. Sila, Amadeo, Mendez, Alfonso, General Reynaldo, Magallanes, and Indang. Okay, so that's the Siete Baracos. So yung Siete Baracos na yan, kung titingnan mo yung topography niyan, yan yung mga nandoon sa upper part ng Cavite. Yan yung tinatawag na Highlands Cavite. Yung Upland Cavite, yung Highlands Cavite. Diyan tumutubo primarily yung coffee. May reason kung bakit. Ang coffee kasi ay tumutubo abundantly sa mga volcanic soil. Okay? As long as there is volcanic soil, magiging maganda yung tubo ng kape. Taal Volcano and the Taal Lake is a prehistoric volcano. So if you're going to look deeper on the history and mga prehistoric data natin, isang higanting vulkan yung lawa ng Taal. It is not only the Taal Volcano, but the whole lake. Yung buong lake na yan, crater yan ng higanting vulkan. So lahat ng nasa paligid ng bunganga niya, volcanic soil. Kaya doon, gumanda ang tanim ng kape. So pagdating ng coffee rust, noong 1890, nung halos mamatay na ang kape sa buong mundo at sa buong Pilipinas, ang natitira na lang na buhay ay yung nasa Cavite, yung nasa Amadeo. So that's the main reason kung bakit Amadeo is hailed as the coffee capital of the Philippines. Hindi lang dahil Amadeo ang nagbigay ng magandang program for coffee, but by virtue of history, without Amadeo, without the Siete Baracos, wala nang kape sa buong Pilipinas. Lahat yun, namatay na. So kami naging tayo, Amadeo, Upper Cavite, talagang ito yung naging savior ng coffee. And then, yung Pahimis Festival is a collaborative ideas. Noong sobrang baba na ng coffee industry, nag-isip ngayon yung ating mga leaders, paano ba natin marerehabilitate yung coffee? Paano ba natin masasabi sa mga farmers that this is the right time to invest in coffee industry? So, ginawa ng government natin, ng local government, especially Amadeo, gumawa tayo ng isang awareness program. Yun yung Pahimis Coffee Festival. It is the only legitimate coffee festival in the Philippines. Walang ibang bayan, walang ibang lugar sa Pilipinas ang pwedeng magsabi na meron silang coffee festival.
Kasi dito Amadeo lang. Kasi, nung mga panahong ang kape ay wala nang pumapansin, Amadeo lang ang nagbigay ng Pansin. nagbigay sa kanya ng buhay. So, ano ba yung Pahimis Coffee Festival? Pahimis is a common word for Thanksgiving or pasasalamat. From ano ba yun? Cavite yung... It's a local term for pasasalamat. That's the Pahimis. And the Pahimis Coffee Festival is a Thanksgiving event for the bountiful harvest of coffee. Ibig sabihin, pag maganda yung ani ng kape that year, nagkakaroon ng festival. Oo. Nung previous time, mga 1970s, 1980s, wala pa namang Pahimis Festival noon. Pero ang mga tao ay nagse-celebrate na. Wala lang po silang... Hindi lang, wala lang pangalan, wala lang term. Kasi ako, may coffee din kami kahit pa paano. So pagdating ng April, na-harvest na namin yung coffee, maraming coffee sa paligid, nakabilad sa kalsada, ang tawag doon, sun drying. Makikita mo, very lively yung kalsada kasi may mga taong nagtutulak ng kariton, na nakikipagpalit ng mga product, may mga dalang sabon, may mga dalang pagkain, ipapamalit sa kape, no? Kukuha sila ng 2 takal na kape. So lively yung environment. Kaya lang wala pang term na Pahimis that time. Ang mga tao naghahanda ng mga pagkain. Kasi ang piyesta ng Amadeo is last Sunday of April. Pero ang aming patron saint ay Saint Mary Magdalene. Ang Feast of Saint Mary Magdalene ay July 22. Bakit nagkakaroon ng pistang bayan o bakit naghahanda ang mga tao sa Amadeo ng April? Ay ang layo nun sa piyesta. In reality, it is the celebration na nagpapasalamat ang mga taga-Amadeo dahil masagana ang ani ng kape. So, marami kang kinita sa kape, nagluluto ang mga tao, nag-i-invite ang mga kaibigan, nagpapakain. So, it's already a part of the festival. Ginawa lang namin scientific, ginawa lang namin technical, inilabas namin yung Pahimis Coffee Festival. I-highlight ang Amadeo as the coffee capital of the Philippines, i-highlight ang mga coffee farmers, i-highlight ang produkto ng kape. So, sa Coffee Festival, meron tayong mga street dancing. Siyempre, of all the festivals naman ng Philippines, street dancing is always na highlight. So, nangyayari dyan, lahat ng barangay ay nagpa-participate, nagpapadala sila ng mga performers, street dancers. Ang mga suot nila, yung mga costumes nila, ay yari sa kape. It's either yari sa sako ng kape, yari sa bunga ng kape, yung mga bunga ng kape, ginagawa nilang beads. Yung mga dahon, ginagawa nilang mga headdress. Yung mga branches, yung mga twig, ginagamit nila. So, sasayaw sila. And then, Pahimis Coffee Festival lang ang may official na festival song. Kahit saan ka pumuntang festival sa buong Pilipinas, walang official na festival song ang kanilang mga festivals. Amadeo lang ang meron. I'll give you a copy of one para marinig nyo. So, for the purpose na marinig nyo, bigyan ko kayo ng sample. Ito ay pinagawa namin, nagkakaroon ng contest sa Amadeo, songwriting, para mag-come up ng Pahimis song. And then, ito yung naging output dun sa Pahimis song. Okay siya, maganda naman. Hanggang ngayon, yun pa rin ang ginagamit natin. Kailan po siya na, Start? yung song nito? 2002. 2000. Kasabay nung unang, kasabay talaga nung Nung unang unang Pahimis. May instances po ba na, di ba sabi niyo po, pag Pahimis, parang pag masagana po yung, yung aning sa production. May instances po ba na yung hindi po naging okay yung Yes. So, hindi po kayo nag-celebrate ng... Hindi. Regardless yun kung abundant or hindi, tuloy-tuloy ang celebration, tuloy-tuloy ang festival. Ang bunga kasi ng kape, yung pamumunga ng kape, walang pinikaiba ang puno ng kape sa ibang klase, sa iba't ibang puno na nakikita natin, mangga, saging, pinya, everything. Kapag tumatanda ang puno, humihina na siyang humunga. Para siyang tao. Pag tumatanda ang tao, humihina ang katawan. Ganon din ang puno ng kape. Ganon din ang lahat ng klaseng puno. Siyempre, sa unang 5 years ng bunga ng puno ng kape, siyempre, masagana siyang bumunga. Eventually, hihina yan kasi tumatanda yung puno, tumitigas na yung mga sanga.
So gumagawa tayo ng paraan kung paano i-rehabilitate yung mga puno. Dito sa Amadeo, ang average age ng puno natin is about 20 to 30 years old. Baka mas matanda pa sa inyo yung mga puno dito. Yes, correct. Yung iba mas matanda pa sa akin because I'm already 38. Mas matanda pa sa meron dito mga 50 years old na yung kape. Namumunga sila pero hindi na kasing dama dati. So ang ginagawa ng mga farmers, naglalagay ng mga commercial fertilizers. Yun nga lang, ang magiging problema mo kapag mayroong mga commercial fertilizers, masyado naging acidic yung lupa. So hindi na rin maganda yung quality ng lupa, yung nutrients ng lupa, hindi na rin nagbubunga ng maganda yung kape. So what we're doing now is nire-rehabilitate natin yung mga lumang puno. Una, ano yan, yung pinuputol natin, then pinututubo ulit. Ganon. Putulin mo, patutubuin siya. Another one is yung tri-stem. Dito sa Amadeo, meron tayong isang napakagandang example na farm. Sa isang puno ng kape, pag pinutol mo yung gitna niyan, pag tumubo yung 3 sangang malalaki. So pag 3 yung sanga niya, mas maraming opportunity bumunga. And lastly, ang pinaka nakikita naming paraan para dumami uli ang harvest ng coffee, magtanim ng bagong puno. Ano yun? Pag nagtatanim po kayo ng bagong puno, tinatanggal mo po yung Luma. Yes. Pubunutin mo yung luma. Hindi acidic, no? Pag sinabi kasi acidic ang lupa, sobrang dami na niya commercial fertilizers. So, ang ginagawa dyan, bubungkalin mo yung lupa. Pag nataanan ng traktora, nabungkal na siya, yun, uulanan, aarawan, sisingaw, yun, mawawala na yun, mawawala na yung acid niya, mawawash out na yun. Kapag okay na yung lupa, magtatanim tayo ng panibagong puno. Pag nagtanim tayo ng panibagong puno, it will take you at least 3 years. malaki po yun. Hindi, yung 3 years after planting, pwede na siyang i-harvest. Pwede ka na mag-harvest. Pero hindi pa rin siya ganun kalakas kasi unang, kung ano, baby pa yung puno. Pero at least, bumubunga na siya. And then, after 5, 6 years, yun na. Malakas na siyang bumunga. And then ngayon, ginagawa nating scientific na yung coffee farming. Hindi na lang yung basta tanim ng tanim. There are 4 kinds of coffee. There are 4 varieties. Hindi pag sinabing kape, Nescafe. No? Hindi ganun. Pag sinabing kape, kopi ko. Hindi ganun yan. No? There are 4 varieties of coffee. We have the Arabica, we have the Excelsa, we have the Robusta, and we have the Liberica. Okay. So, at siya yung sikat ngayon, yung Barako. Bali, ano po, ano po siya, ano yung difference niya na sa Barako na sinasabi sa ibang lugar dito sa Amadeo? Well, there's no difference because ginagawa nating scientific yung approach ng coffee farming until coffee production. When you say about Barako, it's the Liberica. Regardless kung saan galing. Regardless kung galing Batangas yan, galing Amadeo, galing Laguna. Pag tinanong, ano bang coffee yan? Anong variety? Ano yan? Liberica. Barako yan. Barako siya. So, yung conception lang kasi, misconception kasi yung nangyari. Dahil nga lipa yung unang nag-institutionalize ng coffee. Pag inisip nila, pag kaping Barako, ibig sabihin kaping Batangas. That's wrong. That's wrong. Actually, Batangas cannot claim anything about the coffee. No? Although ngayon, nagsisimula na sila muli. Nagsisimula na uli silang i-rehabilitate yung coffee nila. At yun din yung gusto nating gawin. Gusto rin nating i-rehabilitate yung coffee sa Amadeo, dito sa Cavite. Yung glory days, no? Yung glory days, the golden age of coffee in Amadeo and Cavite, is long past na. Nakalampas na yung glory days. Yung 1970s, 1980s, until 1990s, early 1990s, yan ang golden age ng coffee dito sa amin. Dahil yan yung time talaga na napakalakas pa ng bunga ng mga puno, and then ang laki ng demand. Kaya yung mga tao dito sa Amadeo nakapag-ipon sa coffee industry. So nakita nyo naman yung mga bahay dito, lalaking bahay dito. Para ka lang nasa isang higanting subdivision dito eh. Parang makakasurvive yung mga tao rito kahit na wala na dahil talaga nakapag-ipon sila sa coffee. But right after nung panahon na yon, right after 1990, ang mga anak, kami, yung mga tito namin, yung mas matatanda sa akin, nakapag-aral ng doktor, nakapag-aral ng engineer, nakapag-aral ng abogado, walang naiwan para ipagpatuloy yung coffee. Kaya ang nangyari, humina ang coffee industry. Pero about... So ngayon,
di tayo, pricing uli. Kasi nakikita natin na lumalaki yung demand ng coffee. At saka talagang hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Coffee is the second biggest commodity, second only to oil. So, pinakamalaking commodity sa buong mundo, langis. Siyempre, walang langis, walang crudo. Walang gasolina, walang sasakyan. Pero pagkatapos ng langis, kape na kagad. So ibig sabihin, ganun kalaki ang demand. Philippines is the number 1 importer of coffee in Asia. Ha? No po. As of now, tayo ang nag-i-import ng pinakamalaking coffee sa buong Asia. And as of now, Philippines is the number 3 most consumption ng coffee sa buong mundo. Pilipino ang pinakamalakas magkape. Kaya pala po yun. Oo, so ibig sabihin, kung ganun kalaki ang demand, ganun kalakas ang coffee industry. But very sadly, ang naipoproduce lang ng Philippines is 10% of our requirement. Kung ang requirement ng Philippines is 75,000 metric tons, no? 75,000 to 100,000 metric tons, yan ang requirement ng Philippines, no? Para sa coffee. 10% lang nun ang sarili natin, yung galing sa Pilipinas. Yung 90%, pure imported. At alam mo kung saan nagagaling ang ating coffee? From Indonesia and Vietnam. Ano po yung import mo? Robusta. Yung ginagamit sa 3-in-1. Mga instant. Yes. So, gusto natin maibalik yung glory days ng Pilipinas bilang pinakamalaki at pinakamagandang coffee exporter sa buong mundo. But I think we're very long way para mangyari yon. But we are starting it now. And Pahimis Coffee Festival spearheaded it all. Yung without the Pahimis Festival, hindi magkakaroon ng ingay sa buong Pilipinas para rehabilitate ng coffee industry. Kahit yung pinakamalalaking lugar sa Pilipinas na mayroong kape, nire-recognize nila ang Amadeo, nire-recognize nila ang Pahimis. You go to Bukidnon, you go to Sultan Kudarat, sila ang may pinakamalaking coffee plantation ngayon sa Pilipinas. Sa Sultan Kudarat, lahat ng tao mangangape. Sumakay kami sa helicopter, no? Tingnan namin yung Sultan Kudarat. Wala kang makikita sa paligid, kundi puro kape. Walang bahay, puro kape. Ganun kalaki yung kanilang coffee plantation. Ang Bukidnon, ganun din. Ganun 400,000 hectares. Nakaalat sa coffee plantations. Talagang ganun kalaki. Kakarampot lang yung sa Amadeo at sa Cavite. Ano dinadala din po nila yung dito? Hindi. Bali, saan po sila na... Diretso I na po think yung- nasa Bukidnon kasi at nasa Sultan Kudarat ang pinakamalaking coffee facilities ng Nestle. Direct pa Nestle Philippines ang bumibili. Ang Amadeo before, almost 80% ng kape sa Amadeo, Nestle ang bumibili. Ngayon dahil mahina na ang kape namin, so ginawa natin, nagtayo tayo ng paraan kung paano natin palalakasin yung coffee. So ginawa natin to. Kasabay ng Pahimis Festival, itinayo ng Municipality of Amadeo, ng mga tao sa Amadeo, yung Cafe Amadeo Development Cooperative. So yung Cafe Amadeo, pangalan niya ng brand ng coffee. Ang gumagawa nito o yung nagmamanufacture nito is Cafe Amadeo Development Cooperative. This is a cooperative. Kooperatiba yan. So ang idea noong 2002, pagsamasamahin ang lahat ng coffee traders sa Amadeo. Instead na magkakalabang kayo sa kumpanya, magkakalabang kayo sa negosyo, kasi pareho tayong coffee trader, di ba? Instead na tayo ay magkakaaway, magkakalaban tayo, pinag-isa noong ating mayor at noong ating mga leaders that time, lahat ng mga coffee traders, gumawa tayo ng cooperative, i-centralize natin ang kape sa Amadeo para hindi tayo mabuli ng mga malalaking kumpanya. So right now, very successful yung Cafe Amadeo because kung gaano katanda ang Pahimis Festival, ganun din sila katanda dahil parehas 2002 ito sinimulan. So 16, 17 years na rin ang Cafe Amadeo. Ilan po ba members ng ano? Right now, ang alam ko lang sa mga 200 plus ang members ng cooperative. So ang Cafe Amadeo Development Cooperative now is one of the top cooperatives in Cavite.
and probably in the whole region. So meron silang multiple citations, multiple recognition. Talagang nakikita nila na Cafe Amadeo is a very successful platform. Kaya nga award winner yung Cafe Amadeo. Hanggang ngayon ay nagiging face, nagiging mukha ng municipality, ng bayan ng Amadeo, ang Cafe Amadeo. Kasi pag tinanong sa inyo, ano ba meron sa inyo sa Amadeo? Kape. Anong kape to? Cafe Amadeo. So, yun yung ano doon, yun yung naging pinaka-product natin. Yung figures, nag-identify mark ang isang lugar. When you say Amadeo, or when you say about Cavite, coffee rin talaga. And it reflects Amadeo itself. So, yun po yung ano doon. Bali, last na po. Ayun po. Regarding po dun sa Cafe Amadeo, may background po ba kayo kung gaano karami tsaka kung ilan yung companies na pinag-exportan nila ng... Well, I cannot give you the correct numbers, no? Because ang pwedeng sumagot sa inyo niyan is yung mismong manager ng Cafe Amadeo. Kasi sila yung mas mayroong concrete na numbers. Although, ang alam ko, we're not yet exporting. Nakakapaglabas tayo ng product ng Cafe Amadeo, pero bit-bit ng mga guest. Pero yung sabihin mong ibinebenta sa labas, medyo hindi pa. Kasi alam ko maraming mga standards ang export business, no? So when it comes to quality, packaging, everything. So you have to comply to those. Kasi dun sa mga strictong bansa, baka hindi makalusot yung product mo, ibabalik yan sa Pilipinas. But dito locally, Cafe Amadeo is one of the competing brands when it comes to brewed coffee. Talagang ano yan, kahit sa Manila, if pumupunta ako ng mga trade fairs, trade shows, so binibitbit ko yung Amadeo, pumupunta ako ng World Trade Center, pupunta ako ng Glorieta, pupunta ako ng MOA, SMX, yan, bitbit ko yung Amadeo dyan, I display products, I promote Amadeo as a whole, I promote Amadeo as a agritourism haven, opportunities for investors, and then I promote Amadeo as a organic and self-sustaining agribusinesses. Laging kasama yung Amadeo, yung Cafe Amadeo products. So, domestically, I can say that we are very successful. Actually, I'm also one of the members of Amadeo. Member kasi ako ng cooperative, one of your members. So, talagang I can say that successful ang cooperative. But if you want complete facts about Cafe Amadeo, ganun ba karaming napuproduce nila sa isang araw, ganun ba karaming nabibenta nila, si Co-op ang makakasagot niyan. Siguro naman nadaanan niyo yung Co-op. Daanan niyo, yes. Open naman sila pag Saturdays. Lumaki yung cooperative. Meron tayong mga, ewan ko lang kung nandito, or meron tayong mga pictures dyan, yung pinagsimula ng kooperatiba. So, it started talaga very small, maliit lang na parang kubo yung kooperatiba. And then eventually ngayon, nagkaroon tayo ng sariling production line, meron tayong sariling mga makina, meron tayong roasting machines, may packaging machines. So, talagang naging isang working business na siya na malaki na siya. So, yes, I can say that the Cafe Amadeo Development Cooperative is a very successful cooperative na can stand talaga on its own. For more facts and more details about the cooperative, ang hahanapin nyo doon ay si Manager Agnes Magdang Sakay. Siya yung manager ng Cafe Amadeo. Calling card. Ayun, siya ang hahanapin nyo dahil siya talaga yung makakapag sa inyo. She can also give you a tour doon sa facilities. Yun nga lang kailangan meron kayong mga at least letters para sabi po email yun, pwede. Email yung letter sa kanya, bibigyan niya kayo ng date kung kailan kayo pwede mag-tour. Yun, pwede nyo puntahan. And then, hindi lang si Cafe Amadeo. Ayoko naman maging bias sa lahat. No? Hindi lang si Cafe Amadeo. Marami rin tayong mga bagong mga coffee traders. Si Cafe Amadeo is just one example. Cooperative siya. Pero tayo pa rin dito. Nandito si Cafe Belardo.
Kadaan lang din. Ayos, Cafe Belardo. Kita mo yung facility niya. Meron siyang sarili coffee shop sa gilid. Yung maganda yung coffee shop na may sarili siyang coffee facility, di ba? Meron siyang trading post, meron siyang roasting machine, may packaging machine, may sarili siyang brand ng product. Pero Amadeo rin siya. Ngayon, meron pa tayong isa, hindi naman kundi mas bago dahil ka-establish pa lang. But I think one of the most promising, si Olivia's Coffee. Hindi po. Si Olivia's Coffee, Ako banda yun. bukod sa coffee facility, meron pa siyang resort. Ay, Oo, pwede saan po yun? pwede sa Bukal. Sa Bukal. Dito yun, medyo loob yun, pero oo, at saka ang advantage mo kay Olivia Coffee, meron siyang isang napakagaling na coffee expert. What do you mean by coffee expert? Meron siyang executive chef na Hired? meron siyang executive chef na siyang kasama ko lagi when I'm doing interviews. Siya ay judge ng World Barista Events. So, when it comes to coffee, napakagaling niya. From roasting to coffee preparation to third wave, lahat na. Oo, kasama ko siya sa Culinary Generals of the Philippines. Siya ngayon yung kinomission ng Olivia's Coffee para palakasin yung coffee business nila. And yung mga machines na in-acquire ni Olivia are top of the line talaga. Nasa kanila yung mga pinakamahal ng mga coffee machines. Meron silang coffee machines na 500,000, 600,000 na halaga. Yung po ba yung ano yung tawag din sa coffee niyo? Ano? Yung kinakain. Espresso? Hindi yung Hindi. kinakain. Hindi ba? Yung alamid. Ay, alamid. Sibet coffee, normal yun. Pangkaraniwan ng yung sibet. It's just a normal. Dito sa amin meron din nun. Pag sinabi kasing alamid coffee, kinakain siya ng sibet. Opo. Sibet, ang local name dito sa amin, musang, alamid. Musang. Okay. So, syempre dahil yun ay hayop, di ba? Hayop siya. Ang ginagamit niya, instinct. Aakit yan sa mga puno ng coffee. Kasi yung coffee, kumpul-kumpul yan eh. Kumpul-kumpul na ganyan. Madaming bunga sa isang stem. May green, may pula. Hindi naman kasi sabay-sabay nahihinog yan. Yung alamid, o aakit yan dyan, inaamoy niya yan. Kung ano talaga yung pinaka-ripe, yung pinaka-hinog, yun lang ang kinakain niya. Iniiwan niya yung iba. Kasi ang prutas, kapag hindi hinog, maasim, hindi masarap. So ang alamid, napipili niya kung alin yung masarap. So, yun lang ang kakainin niya. Kasi yung pinaka-pulp, yung balat ng coffee, matamis. Kinakain namin yan mga bata pa kami. Kukunin mo yan, pag alam talagang hinog na siya, pula na siya, hugasan mo ng konti, kainin mo matamis yan eh. At siyempre, iluluwa mo yung buto, kasi mapait yun. Ganun yung ginagawa ng alamid. Kakainin lang niya dyan yung balat. Kaya lang, siyempre, hindi niya niluluwa yung buto. Nilululun niya, then inilalabas niya as pupo. Pag ipinupo niya na yan, tanggal na yung balat, beans na lang, pupulutin ngayon ng tao. Pag pinulot ng tao yan, iipunin, ugasan, and then, yun yung binibenta. Ngayon, nagkakaroon kasi ng chemical reaction, yung gastric juices ng stomach ng alamid. Nagkakaroon ng chemical reaction doon sa beans ng coffee. Nawawala yung caffeine content ng coffee, pero dahil nga dumaan na siya sa mga gastric juices, gastric acids, nagre-react siya na yung coffee niya mas masarap. Pero hindi siya acidic, hindi mataas yung caffeine. Kaya siya mahal. 4,000? Mahal na yun. 4,500 per kilo. That's I think, no? Oo. So, yun yun. Pero, like I said, no, itong isa naming coffee trader, more on the scientific way of coffee preparation siya. Actually, meron sila coffee school. Tuturo sila. Gusto nyo maging barista experts or coffee experts. Yun. Ang magtuturo sa inyo mismo yung kaibigan ko na chef, si Chef Chris.
So yun, gusto niya maging barista siya talaga. Yun, kami yung Kompleto magtuturo sa pala inyo. yung interview. So yun, so lahat doon, lahat ng yan, ginagawa ng Amadeo. Because if we want to prove that Amadeo is the coffee capital of the Philippines, we have to create a very strong program. Not only for the coffee, but for the professionals who prepares the coffee. Kaya nga nung nakaraang Pahimis Festival, inilaunch ng Amadeo ang pinakaunang Amadeo Grand Barista Cup at ang Amadeo Latte Art Throwdown. Kasi gusto nating makapag-come up ng mga pinakamagagaling na mga coffee professionals sa Amadeo. Yun nga lang, yung first competition namin, wala pang gasinong taga-Amadeo na sumali. Puro Outside, kasi hindi pa yung casino familiar dito sa amin. Kaya nga ngayon pa lang, we are trying to add some professionals here. Would you believe that in Dubai, they are giving a salary of 80 to 100,000 for barista? Ganun kalaki ang sweldo ng barista sa Dubai. Sa mga hotel sa Dubai, titimpala ka lang ng kape, so sweldo ka ng 60-80,000 pesos. Ba't sa bahay? Ganon. So, So, kasi mami. ang ginagawa namin dyan, tinuturuan namin yung mga taga-Amadeo. Kung nagko-conceptualize kami ng mga barista schools, tinuturuan namin sila na maging coffee professionals. At the same time, yung mga farmers naman namin, tinuturuan namin sila ng mga tamang way on how to plant and to grow coffee. So, ikaw na yung may pinakamasarap na kape, then kami pa rin na may pinakamagaling ng mga barista. So, it will be a testament na kami talaga yung coffee Bagay. All in one. Regarding naman po sa kabataan, paano nyo po ginagamit yung kabataan or paano po na-influence yung kabataan para sa yun nga, coffee? Kasi di ba po, pag coffee, more than ano siya, parang... matanda. Oo, Mm. Yes, oo, no. Yan, Ano yan din yung yung- naging challenge sa amin. Ano, how are we going to involved yun. involve yung youth sector? Pero I think it is no longer a question for their involvement. Pumunta ka ng Starbucks, pumunta ka ng Figaro, sino ba yung nakikita mo uminom ng kape? Matatanda ba? Yung puro bata. O, sila yung nakaka-enjoy nun eh. Yung coffee innovations kasi, it does not target the old people. Because the old people, sanay na sila dun sa brewed coffee. Kaya lang, ang bumibili ng mga bagong coffee products, puro mga kabataan. Yung mga frappe, di ba? Yung mga cold brew, yung latte. Magbigay ka ng latte sa matanda, hindi niya inumin yan. Pero yung mga bata, di ba, yung mga kabataan, they add it to their daily routine. Di ba? So, this is the perfect time talaga. And I think, hindi kami nahihirapan na i-convince yung youth sector na ito na yung market today. Kasi, kahit hindi mo sila sabihan, binibili na nila yan. Kaya nga, yun yung nagpupush sa amin na ito ay lalo namin gawin. Kasi, hindi mo na kailangang mangumbins ng mga bata. Talagang yung mga batang yan, bibili at bibili yan. So, ang kailangan namin gawin dito, i-improve yung quality ng aming coffee, i-improve din yung skills ng mga coffee professionals para makasabay kami doon sa mga kayang gawin ng mga malalaking kumpanya. Yun lang ang kailangan doon. So, I think yung involvement ng youth sector is already there. Sino ba naman ang hindi nag-Starbucks? Ang mahal-mahal eh. Di ba? Wala naman lasa eh. Yun nga po. Oo, mahal-mahal. Ganun lang ang lasa, ang mahal-mahal. Eh, pumunta ka ng Cafe Amadeo, pumunta ka ng Belarus Coffee, pumunta ko ng Olivia's. Eh, kung ano yung naiinom mo sa Starbucks, hindi mo naiinom mo sa kanila eh. Libre. Sa Starbucks magkano? 200, 300. Eh, yung Olivia's eh, ano ba, 110? 90 pesos? 50 pa. Oh, yun eh. So, ibig sabihin, yung awareness is already there. Na-establish na namin yan 16 years ago, 15 years ago because of the Pahimis. So, ang ginagawa natin ngayon is we are starting to reap the fruit of our labors. Yun ang, tinrabaho na namin yan matagal na eh. Matagal na namin tinrabaho yan. So, ngayon, nakikita natin na pwede na nating i-grab yung opportunity for that. Bali, ayun po. After siguro mga 10-5 years, ano po yung target ng market natin, Amadeo? Well, I think it's not the question of market, but it's the
question of production. Ang 5 years from now, kung hindi kami magtatanim ng bagong puno, wala na kaming Matanda. bunga. Puro, Puro outsource na sa labas. Yun ang totoo, no? 3 to 5 years from now, kung hindi namin i-rehabilitate, hindi kami magtatanim ng mga bagong puno, wala na kaming, yung mga puno namin ay parang decoration na lang, hindi na yan magbubunga. So ang target namin for the next 5 years is to insist sa coffee farmers, insist doon sa mga landowners that we need to plant new coffee trees. Hindi na kaya nung rehabilitation, hindi na kaya nung pagpapalago lang. Because na-exhaust na nung puno yung lahat ng resources niya. Kung sa tao, senior citizen na siya eh. Oo, so ano ba? Oo, retired na eh. Ano ba naman makukuha mo sa senior citizen? Kundi pension na lang, di ba? Yun na lang makukuha mo doon eh. So ganun din ng coffee. Pero hindi naman namin sinasabihin yung farmers. For example, meron kang 1 hectare ng lupa. Let's put this way. Ito yung lupa mo, yung scarf ko na yan. Hindi naman namin sinasabi sa farmers na kung itong lupa mo, patayin mo lahat ng puno dyan, magtanim ka ng bago. That's not, hindi naman yun yung point eh. Ang atin dyan, 1 portion of your land, ito yung taniman mo ng bago. Yung iba, as is pa rin siya. Then, kapag after 1-2 years, at ito malaki na, growing na, Yung kabila na. ito yung kabila. And then kapag ito namumunga na, ito ganun pa rin. Ito ganun, hanggang sa matapos mo yung buong area mo. Kasi ano yan eh. Once na ang isang coffee farmer, meron pang 1 hectare na coffee plantation. Pinatay mong lahat yan. And 3 years pa bago uli mamunga yung bagong puno. 3 years ka bago kumita. Paano yun kakabuhay mo, di ba? 3 years ka bago. Ngayon, nag-introduce tayo ng cash crops. When you say about cash crops, kaya nga siya cash crops eh. Siya yung nakatanim in between coffee. Kasi merong gap yung coffee trees. Hindi pwedeng tabi-tabi yan kasi yung sanga niya bubungguran. So tinataniman ng ibang products yung in between ng puno. Nandyan yung saging, nandyan yung papaya, nandyan yung pinya, nandyan yung marijuana. Yun yun eh, di ba? So it means na habang hinihintay mong mamunga yung coffee, kumikita ka doon sa mga cash crops. Nagagamit talaga ng lupa. Oo, yun yung idea doon. So, while waiting for the coffee to bear fruit or to tumulaklak man lang, nandun mo sa cash crops. Yung saging, after 45 days, pwede mo nang i-harvest. Yung papaya, ganun din. So, 45 days lang yun. That's only about 1.5 months. So, marami-rami ka pang makaharvest na ibang items. Then, after a year, maganda na yung makaharvest mo sa coffee mo, tuloy-tuloy yung kita ng mga farmers. So, yun yung ginagawa nating mga programs. And now, ang pinaka-latest na ginagawa natin, we are converting our coffee farms into agritourism sites. So, alam mo naman yung mga mayayaman sa Maynila eh. Oo. Ang mga gastos para lang maputikan. Yung mayayaman bumibili ng mga 100,000 na bike para lang pawisan. Samantalang ako, bago kitain yung 100,000, baka mga 5 taon na yun. Parang unfair ang mundo eh. So, ganun talaga. So, yung mga expats, yung mga mayayaman, yung mga gusto talaga ng agri, kinu-convert natin yung mga farms into agritourism sites. Paano? Meron kang farm, may coffee dyan, may mga bananas, papayas, naglalagay pa sila ng ibang vegetables, naglalagay pa sila ng ibang mga fruits. Nire-require lang natin sila maglagay ng mga kubo. Then, lalagyan nila ng kaprasong daanan. Kahit hindi naman concrete eh. Basta na yung mga tourists pwedeng mag-ikot-ikot doon sa loob ng farm. And then, pagkatapos mag-ikot, magpapahinga doon sa mga kubo, kukuha ng mga buko, kakain doon. Magbibigay sa iyo yung tourist ng 100 pesos na entrance fee doon. Nako-convert mo ngayon yung site mo into agritourism site. And then pupunta yung mga estudyante, magkukonduct ng mga parang seminar, magkakaroon ng mga tours, mga field trips sa mga farms. So naku-convert din yung farm. So ngayon kasi, we are eyeing to agritourism. Yun yung direction na tinataak ng bayan namin. Bukod po ba sa
Cafe Amadeo, ano po yung ibang pinagmamalaki ng Amadeo na tourist? Well, meron tayong mga private na mga facilities. Mga private pa lang yun. Sabihin na you have to pay if you want to go there. Ang karamihan natin dito, mga agritourism sites. Meron tayong Nurture Pharmacy. It's located in Barangay Talon. Nurture Pharmacy is the extension of Nurture Wellness Village. Nurture Wellness Village is the most price. So, pag dito ka sa Amadeo tumira, o dito ka nag-stay, 5 minutes lang ako kami, nasa Tagaytay ka na. Pero ang presyo dito sa amin, ayun ako, 1/4 lang ng presyo sa Tagaytay. Low-key. Marami kami mga expats, Low-key mga Tagaytay. Low-key. sina Coco Martin, yung mga property rito, sina Novo, maraming artista, hindi lang alam ng iba na may mga properties dito. Bumibili rito ng mga lupa, dito Dito nagpapagawa ng nag-i-invest mga na. rest. Kasi mag-i-invest ka sa Tagaytay, mahal-mahal dyan. Dito ka. Malapit After lang. mong magpahinga dito, kain-kain ka ng mga fresh gulay, prutas dito. Punta kang Tagaytay, may kotse ka naman, 5 minutes lang. Kasi Tagaytay ka na, and then uwi ka ulit dito, pahinga ka dito. So, ganun. So, ano talaga, kami naman, hindi naman namin kayang talunin yung kung ano man yung meron ng Tagaytay ngayon. Tagaytay is Tagaytay. So, kinakapitalize lang namin yung mga overflowing tourists nila. Kasi yung maraming turista dyan eh. So, yung ibang gustong magkaroon ng secondary options, di ba? Imbis na punta kayo, dito kayo stay, dito kayo, Tourism nga. may mga ano tayo. Tourism nga. Meron tayong mga local accommodations dito, may mga hotels din tayo dito, meron din tayo. May mga tourist inn tayo dito. 12 to 15 rooms. Gusto mo punta tayo, taka doon. Okay lang. Yan. Ano po ba? Pwede na po bang marinig yung... Oo, sige, pwede ko sa inyo. Ay, meron pa pala kaming isa, no? Before that. Kami lang sa buong Pilipinas ang meron kaping alak. Ay, ito na. Wala nito. Amadeo. Kung si Batangas, pag sinabi nilang sila ang pinakamagaling sa kape, bakit wala kayong alak sa kape? Ay, Sa pwede yun ano, ka sa meron din po yan sa co-op. Wala. Sino po nito? Kumbaga gumawa? Ang gumawa niyan ay Distillery Limtuaco. Sila ang gumawa ng White Castle Whiskey, Malakas, Sanglera, Totsa Vodka, Napoleon BSOP. Manufacturer, sila ang pinakamatandang distillery sa Pilipinas. Picture mo. Walang may tinda niyan kay Cafe Amadeo pero ubos na kasi sa akin din lang kumukuha ng stock si Cafe Amadeo. 800 pesos yan eh. Okay. Pero napakasarap niyan. Wala kayo sa akin. Feeling mo Ano ano po? eh, Nung parang in-interview ako bumagsak sa GMA7, yan ang alak na lasing ka na, gising ka pa. ups and downs. Ayun. Over, Ayan yan. Oo, din na. Pakinggan pa lang ko sa inyo yung... Ay sir, may tanong ho pala ako. May data ho ba kayo na about sa demographics ng coffee niyo? Meron, ang problema mo, nasa kabilang office. Ayun. Sa Municipal Planning and Development. Kung ilang porsyento ang kabataan na Meron. umiinom, Kompleto yun, ganito. kaya lang, hindi sa amin. Nasa planning office kasi yun. Okay pa. Kung Sige. ano sana, pwede kayong mag-iwan ng pwede kayong mag-iwan ng email address. Kung meron kayong ibang inquiries, pwede naman Sure. kayo. Sige pa. Sayang. May pagdawang ko. Mahal to eh. Hindi. Pwede mo mainom na ako. Papasa ka ng gym. Sige. May mga videos ako rito para makita niyo yung mga kuha sa akin ni Jessica Soho, ni Kaya Papa. Parang may sa akin yun. Ito pwede mong gawing feeling. Ha? Pwede mong gawing feeling. Oo nga. Yung kanta. Kung gusto niyo, pwede ko kayong bigyan ng mga kopya ng mga videos namin, mga interviews Yun, ko. sige po. Para kung pwede niyo tinitin sa mga materials niyo. Nga po. Ito sa inyo yung isa ko. This is my first interview. Ito sa Lasal. Ay, sakto. Sa mga trabaho ng
Beyond brew. Yun, salasal yan. Ayun na. Oo po. Sumisimbahan. Si chef. Yun. Yan si Ano Sarili, yan ang marketing director ng Lasal. Sa Lasal yan si New. Yan yung isa ko. Bali yun po yung group nyo. Yung group namin, Culinary Generals. Ang Culinary Generals of the Philippines, 30 lang kami sa buong Pilipinas. Ang ano namin, ang trabaho ng Culinary Generals is to restore, recreate yung mga nakakalimutan ng mga historical foods, mga culinary cuisine sa Pilipinas. Kasi ang nangyayari dyan, masyado tayong i-influence ng mga western foods. Nakakalimutan natin na meron pa ng mga pagkain Pinoy, may mga pagkain Pilipino na sa ibang bansa sikat, pero dito sa atin hindi natin alam, Filipino pala siya. So ginagawa namin doon, nire-recreate namin yung mga pagkain na yan, nire-research namin, nire-recreate namin. And then, isa sa part ng culinary movement is yung mga pagkain ng ating mga bayani. Ano yung mga pagkain paborito ni Rizal, pagkain paborito ni Bonifacio, nire-recreate namin yan. Kasi may mga paboritong pagkain yung mga yan. Ito naman yung shooting ko kay Mula sa itim na kay Jessica Soho. Yan, culinary may general. grupo ngayon ng mga chef, entrepreneur, So hindi kami lahat chef. Amazing. Researchers. sa buong Pilipinas. Yan. Ang Pag kanilang nagsama-sama misyon, na. Oo. saliksikin, Yan. kain at palaganapin muli ang mga putahing Pilipino na nanganganib ng malimutan Oh. para matikmang muli. This was aired March Henerasyon. March 10 yung pinalabas niya sa Ang TV. mga general na ito, may nilulutong revolusyon. Ang kanilang sandata, mga sandok, tinidor, at kutsara. Layunin nilang saliksikin at lutuin para maisalba ang heritage dishes nating mga Pilipino. Sila ang mga tinaguriang culinary generals. Sa Pilipinas, 30 pa lang daw ang kabilang sa kanilang grupo na pinamumunuan ni Chef Chris Yan yung Calamian, chef ang Philippine. maestro kusinero general Ibig ng mo Cavite. pasok sa kanila. Hindi raw kailangan maging chef o mahusay sa Oh. pagkabilang sa kanilang samahan. Ano yan? Basta may advokasya na mapanatiling buhay ang kulinaryang Pinoy, pwedeng maging culinary general. Para maging Saka mahirap maging culinary general. Kasi may mga ano yan. Hindi naman may initiations pero. Ayan, si Micaela Papa. Hindi tama ang umpisa ng ating araw kung wala nito. Ito, kunin nyo tong video na to. Because ito talaga, kung ano yung kinuha sa akin dito ni Micaela Papa, it's all about coffee, it's all about Amadeo, it's all about pahinis. Magkape po muna tayo. Kaya malipid dito yung mga, kilala lang nga ako dito dyan. So yung mga facts tungkol sa coffee industry, ilan yung nakokonsumo natin taon-taon. Isa ito sa kadalasang Nandun na lahat sa mga mga Pilipino para ikangay in-one mixes ang mga Yan, kung ano yung ano. 2016. Yan si Olivia. Yan yung mga machines namin. Si Robert Francisco, yun yung sa Boss Coffee. Ngayon sa Philippine Coffee Board yan. Marami klaseng Yan kung maganda yung lupa sa mataas ng mundo. Yan, sa amin yan, dito lahat sinuting yan. Varieties, may 10% Yan, nito ang Robusta Coffee. Nandyan to ko sa Robusta, lahat. Isa sa mga para yan. ipamuli ang produktong bumubuhay sa kanilang bayan, kada taon nagdiriwang sila ng Pahimis Festival na nagmula sa salitang pahimis na ang ibig sabihin sa kanila ay pasasalamat. Ano yan? Gusto nyo gawing mga inserts, okay lang yan. Pakapin na po mamaya. Pero Ayun, ang sound kasiyahan yun. ito, may mapait din palang kwento. Tagal ng interview sa akin kay Papa dito. Wings Coffee Festival started in April 19, 2002 with the coffee industry in the Philippines is in its lowest. Yung pinakamabahabang timeline na kung saan ang kape Sa isang ay araw, wala pahimis, sa loob ng isang Ayun, araw. ganyan. Kung mga tatlo, Nagiging- apat na interview ko. Channel 2, Channel 7, Channel 4. Since 2002, when we are
Mapapansin nyo nga, pag pinakita ko sa inyo lahat ng video ko, isa lang ang damit ko. Kasi isang araw, 5, 4 ang Parang naging- paulit-ulit lang yung Ah, Mas paulit-ulit lang po sinasabi. Ang aming harvest from 2002 and below is only 0.5.6 metric tons. Ngayon, nasa 0.91 metric tons na kami. Sinimula ng makulay at masayang Ginaya tayo sa ng Jimmy, mga hindi tayo Amadeo. natin. pahimis. Yan yung pinaka-recent. Dami nga, may unang hirit pa kami. Ano naman? Yung Gio. Kasi may representation ng mga employees. Interbarangay yan. Yan ang mga damit dyan, no? Mga yari sa ano. Gawa Kape. mismo saan pa nga ba? Oh. Siyempre sa kanilang ipinagmamalaking kape. Ano itong costume nyo? Pakwento naman sa akin. Meron pa ako yung isang interview dito. Mga seeds na bumaba Yan. natin. That's coffee, yun yung mga specialty coffee, no? So pag soluble, yun yung mga instant. So yan ay number 1 tayo dyan. Yeah, And we number are one number Philippine. 5 in terms of coffee consumption In the world. So napakalaki ng demand natin, napakaliit ng supply availability natin. That's, kaya yung binanggit ko kanina na 10% of our requirements, yun lang ang tinatanim natin at nakukuha natin from our farms. So 90% imported. Yun nga po, kulang nga daw po yung supply. Ito yung sinuting sa Bilardo. We need to plant more. Sa Bilardo sa likod. There are many methods kung paano mo mapaparami ang iyong harvest. But any kind of move ay magiging futile kung hindi tayo magdadagdag ng coffee trees. Tandaan natin, ang coffee trees, tumatanda rin yan. In Amadeo, the average age of a coffee tree here, I can safely assume 20 years old. Meron pang mas matanda. Walang pinagkaiba yan sa tao. Kasi yung tao natin, kapag tumatanda, bumabagal ang metabolism, nakihina. Ganun din ang puno. Walang Ganda ng tanda mga na maganda. Ganda ng feeling. Ganun sa Pag ano, sige, ano ko na lang sa inyo. ito na po, i-gin ko na po. ako lang po wala. Serious po. Ako nga Simple po. na lang. Ayun. Eh, 7 naman to eh. Basta tayo mag-transfer. S6 ang puto. Oo,